بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kaibigan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mayroong isang mahalagang masala, katanungan na ating lilinawin, sasagutin at idedetalye ang masala o katanungan na ito. Itong masala, mahalagang masala, ay palagi ding itinatanong ng ating mga kapatid, no? Itinanong din sa atin yung patungkol sa insurance, no? Insurance, kung ano daw yung hukom ng itong tinatawag na insurance, no? Yung iba't ibang uri din ng insurance, no? So ito yung tinanong sa ating Sheikh, Ustad, ano yung hatol ng pagsali ng itong tinatawag na insurance, no? Lalo na sa atin dito sa Pilipinas, na may mga insurance na wala tayong pagpipilian, wala tayong choice kundi sumali sa insurance na ito, di kaya ipinipilit nila sa mga ilang workers o di kaya trabahante. So ano ba yung hatol nito? So ito yung lilinawin, sasagutin natin. Una sa lahat, mga kaibigan, mga kapatid, bilang pangbungad lamang, tandaan natin na ang relihiyong Islam ay pinagbawal niya yung transaction, yung business kalakalan na may panloloko, paglalamang sa kapwa, tawag ba dito yung pagririba, yung tubo, paglamon, pagkain ng hindi makatarungan, at ganun din yung garar, yung transaksyon na hindi malinaw, at saka yung pagsusugal, ay lahat ng ito ay pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung gagawin nating pamantayan upang mahatulan natin ang bagay na ito, yung insurance, no? Ang insurance kasi, nababanggit ng ating mga scholar na may dalawang uri. Ang unang uri nito ay ito yung talamak, no, sa buong mundo, yung commercial na insurance, no, yung business. Ang layunin talaga ay kalakalan, no, business talaga ang yung tijari, yung taamin at tijari. Ibig sabihin, commercial na insurance na business talaga ang hangarin dito, no? Ang hangarin dito. So katulad halimbawa ng life insurance, house insurance, motor o di kaya car insurance, travel insurance at iba pa. So ang talamak talaga sa buong mundo ay itong uri ng commercial na business talaga ang hinahangad sa kalakalan business insurance na ito. So ang anong ibig sabihin ng taamin insurance? Ibig sabihin ng insurance, magbabayad ka o magbibigay ka ng halaga, no? Upang i-assure ang iyong halimbawa ari-arian o sarili, no? O ari-arian o sarili sa natatanging panahon mula sa pagkawala o di kaya pagkalugi ng iyong pera o di kaya pagkawala ng iyong sarili. Babayaran mo para ma-assure, matiyak mo na walang pagkalugi o di kaya walang pagkawala ang iyong ari-arian o di kaya na maging ang iyong sarili. Ito yung life insurance. So ito yung tinatawag na insurance, no? Insurance. Okay? Halimbawa sa isang agency, nagbi-business sila ng insurance, ta'amin, magbabayad ka sa kanila, halimbawa sasakyan, no, na para hindi wala kang pagkalugi, ay magbabayad ka sa natatanging panahon, halimbawa isang taon, i-assure nila na hindi malulugi ang iyong sasakyan. Kung merong nangyaring aksidente, babayaran nila, subhanallah. So ito yung tinatawag na insurance, no, commercial insurance. So ano yung hatol ng bagay na ito? Walang pag-aanilangan yung ganitong uri ng insurance ay ito ay ipinagbawal sa relihiyong Islam. Pinagbawal po ang ganitong uri ng insurance, yung ta'amin at tijari, yung commercial insurance. Maliban na lamang, mamaya tatalakay natin, halimbawa itong sa Pilipinas, yung health, PhilHealth
insurance, no, ano yung hatol ng pagsali nito. So itatangi muna natin, no, i-set aside muna natin ito. So ito yung hatol ng commercial insurance, no, halimbawa car insurance o di kaya life insurance o di kaya yung sa mga bahay, pag-ibig, SSS, ang original na hatol nito ay ipinagbawal po, no, haram na tumangkilik, sumali sa insurance na ito dahil car insurance din, katulad ng car insurance, dahil napapaloob dito yung nabanggit natin na pagsusugal o di kaya garar, hindi malinaw, no, hindi malinaw, o di kaya panloloko, paglamon ng hindi makatarungan, maaring riba din, no. Bakit? Dahil ang parang pagsusugal ang transaksyon na ito. Hindi tiyak, maaring ikaw ang malugi o di kaya malugi ang kumpanya. Kung walang nangyari sa iyo, ano ba kung sasakyan, kung walang nangyaring aksidente, ikaw ang nalugi, ikaw ang nawalan. No, dahil ikaw ay nagbayad. Kung ikaw naman ang kung may nangyaring aksidente sa iyong sasakyan, ang malulugi ang kumpanya dahil malaki ang makukuha mo, malaki ang ibabayad sa iyo ng kumpanya, no? Kasi alam to ng mga nagtumatangkilik sa insurance na ito. Kung halimbawa binayaran mo 2,000 sa isang taon, kung may nangyaring aksidente, minsan pumapatak, no, ang ibabayad sa iyo ng 20,000, 30,000, subhanallah. So iyan ay kumbaga panloloko o di kaya panlalamang, no, pandaraya, kasi yung binayaran mo, no, ay ang kinuha mo ay mas higa, doble-doble kaysa sa binayaran mong insurance. Subhanallah. So yan ay ipinagbawal sa relihiyong Islam. So para din nakakapasok sa riba na kumbaga nagbayad ka, inutangan mo sila, in-assure mo siya kanila ng 1,000 lang, pagkaraan ay sisingilin mo sila dahil may nangyaring aksidente ng higit sa binayaran mo. So yan ay malinaw na ipinagbawal sa relihiyong Islam. Pero mga kapatid, mga kaibigan, may mahalagang masala na ating tatalakayin, no? Yung insurance kasi may dalawang kalagayan. Yung insurance na wala kang pagpipilian, inuobliga, ginagawang mandatory ng gobyerno, no? Itong bagay na ito, ikaw ay makakapasok sa tinatawag na idtirar, no? Mabigat na nangangailangan at wala kang choice, wala kang pagpipilian, no? Kasi ginagawang mandatory ng gobyerno, halimbawa ang pagtangkilik o pagsali, inuobliga, wala kang pagpipiling. Halimbawa ang mga teacher, no, inuobliga sa kanila yung SSS, kung di ako nakamali yung tinatawag na SSS o di kaya pag-ibig o di kaya SSS, inuobliga sa kanilang sumali, kinakaltas na kaagad sa kanilang mga kanilang mga sweldo itong insurance na ito. So sa ganitong kalagayan, wala silang pagpipilian kundi sumali, kasi nasa kalagayan silang matinding pangangailangan o di kaya sa kalag emergency iltirar, no? So napipilitan lamang sila sa ganitong kalagayan. So wala silang pananagutan, wala silang kasalanan, basta nasa puso nila ang pagkamuhi sa batas na ito. Ang nagkakasala ay yung mga taong nagpanukala ng batas na ito, nag-uobliga sa kanila. Okay, so wala silang pananagutan. At nabanggit ng ating mga scholar na kung makukunin mo yung pera na ibinayad mo, ay ang kukunin mo lamang ay yung naibayad mo. No, naibayad mo, halimbawa sa pag-ibig o kay SSS na insurance, kung naibayad mo na ay 20,000, 30,000 sa maraming taon, kung may pagkakataon na kukunin mo yung halimbawa maglo-loan ka o di kaya para kalagayan na kukunin mo yung ibinayad mo, ay ang kukunin mo lang ay yung halagang naibayad mo, hindi yung sobra sa naibayad mo. Kung 30,000 lamang, para hindi makapasok sa riba, no? Hindi makapasok sa haram na gawain. Okay, kasi hindi mo pwede kunin yung perang hindi mo naman naibayad,
Okay, so yung natanging naibayad mo lamang, yung halagang naibayad mo ay yun lamang yung kukunin mo. Okay, so yan ang unang kalagayan, yung mga nauubligang ni ginagawang mandatory yung mga insurance. Halimbawa dito sa Pilipinas, yung car insurance hindi obligado. No, hindi obligado. Sa aking pagkakaalam, hindi inuobliga ang car insurance. So huwag tayong tumangkilik. No, huwag tayong sumali. Yung halimbawa yung pag-ibig, yung house insurance, hindi rin inuobliga. So huwag tayong sumali para hindi tayo makagawa ng riba, hindi tayo makagawa ng mga ipinagbawal. Okay? Yung mga mandatory, halimbawa sa ibang bansa o di kaya dito sa Pilipinas, yung inalintulad natin na mga SSS ay mga inuobliga yan sa mga teacher, ito ay wala silang pagpipilian, no? Inuobliga sa kanila. Basta kung ang maunawan natin dito, yung klase ng insurance na hindi inuobliga, huwag natin tangkilikin. Yung naobliga, wala tayong pagpipilian, wala tayong choice kundi sumali. So, wala tayong kapanagutan. Dahil nasa bansa tayo, nasa kalagayan tayo na ang bansa o ang batas ay inuobliga ang insurance. So, yan po ang kalagayan, ang hatol ng pagsali sa insurance. Yung health and PhilHealth, halimbawa mga kaibigan, mga kapatid, may mga scholar tayong nagpahintulot nito. Kung di ako nakakamali, halimbawa ang fatwa ng ating butihing doktor na si Dr. Farouk, may naitanong din natin to sa kanya, kahit sa kanyang programa na tanong at sagot, no, ay naitanong sa kanya ito kung di ako nakakamali, na kanyang sinabi ang health, PhilHealth ay pwedeng tumangkil, pwede, no, pwedeng tumangkilik dahil ito ay regalo, no, pabor ng gobyerno, government na ibinibigay sa mga tao na hindi kalakalan ang inahangad sa bagay na ito. So Allahu a'lam, ayon sa kanyang fatwa ay pwedeng sumali sa health insurance dahil ito ay pabor o regalo o di kaya kaloob ng ating government sa mga mahirap, lalo na sa mga mahirap na mga tao. Pero kung hindi ka sumali, walang problema para makatiyak ka. So yan ang ito po ang maiksing paglilinaw, kasagutan hinggil sa tinatawag na taamin ang na insurance. So naway nalinawan tayo sa ating kasagutan. Kung mayroon man kayong nais linawin o idagdag o katanungan na linawin da gusto ninyong sagutin, ay ipiim nyo lamang sa akin. So naway na napulutan natin ng aral. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.